Dako ang problema kay ginbayaan sa nuyab niya. Siya nagugod ang problema kay may sulod na ang tiyan niya. Ang dako lang ang sayong ni Ana kay tinapon siya bago pa ng ani niya nga kilala. Naruyang waray magruha-ruha tinapon ko siya iyagin surrender aniya bandera. Sa bandila mga kasangkay, siya nahiga ba na sa iya kasulatan ngan kaistita sa lalaki mapiligod siya salit ang resulta binayaan siya. Ang dako lang ang sayop ni Ana kay tinapon siya bago palang ani niya nga kilala. Naruyang waray magruha-ruha tinapon ko siya iyagin surrender aniya bandera. Isa nanhon mo magbasol Ana kay orhi ka na waray ka mahihimo kay nahitabunan